Hi everyone, this is Lorraine, and I'm with Iris. Ay, nagulat ako. Start na pala. Hi guys! Okay, so ayun, you can drop your questions, kung ano man yan, and sasagutin namin. Yep. What episode will Lorraine and Iris will be together? Feeling soon. Ko, abangan. Just have to keep on watching kasi sobrang cute ng love story nilang dalawa. Okay, so hi po sa ating mga watchers, mga viewers. Mag-comment muna kayo ng hashtag Loris. Is that our official ano? Hashtag Loris. Loris. Double R. Double R ba? Yeah. Double R for Lore and Riz. Yes. Lorraine and Iris. Hashtag Loris. Yes. Ano yan? Magkakaroon ba kayo ng sariling series? Eto na nga, guys. Dito si Direk ko. May challenge kasi si Direk. Sabi niya, yes, kapag umabot ng million views yung our story sa YouTube, yes, baka magkaroon ng sariling series si Lorraine and si Iris. Malaki ang chance. Yes. So, dapat kung gano'ng kadami yung views sa TikTok, dapat lipat natin sa YouTube. Mm-mm. Para nararamdaman natin na malakas talaga, diba? Pag may GL series kayo, ano magiging title? Direk, ano pwedeng maging title sa ganun? Kayo. Ibigin mo ako. Charot. Ano ba maganda? Kasi from our story. My story, our story. Naging... From my day muna. From my day, naging my story, naging our story. Join na ba ako dito? Yes. Direk, sumama ka na dyan. Hello guys, itutok kasi maging nai. Ano ba maganda? Our story, tapos biglang naging our journey. Ganun. Naging ano. Kayo guys, anong suggestion? Oo, sa tingin nyo, ano yung magandang... Alam ko na. Ano? Unexpected love. Uy, pwede. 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 Okay ba yun, guys? Comment down below. Hello sa ating 77 viewers. Ano ba apelido ni Iris at Lorraine? Alam mo, may nakita ko sa script apelido ni Iris, pero nawala. Hindi ko na makita. Or wala talaga siyang apelido? Meron siyang apelido. Di ba meron? Ano? Kasi ano siya eh. Anak siya ng isang mayamang pamilya. Oo, mayaman ako, guys. Parang Iris Mondragon. Monteverde. Monteverde. Ako direct. Ano si Lorraine? Iris Batumbaka. Naawal. Si Lorraine. Ano mga... Lorraine Tan. Lorraine Ang. Lorraine. Mayaman. Ayan, guys. Mondragon daw. Yeah, Mondragon. I'm falling in love with my boss. Ito yung title. Guys, share the live. Padamihan pa natin ng views. Tapos you can send stickers and stars. Yes. Si Chokchok gusto sa mama din. Uncomfortable love. Yeah, may question sa pero, who's most likely to get flirty? In real life ba? Or si Iris and si Lorraine? Si Iris and Lorraine. Siguro si Iris. Pwede rin si Lorraine. Si Lorraine, nag-spoil na ata ako. Si Iris, kasi si Iris, ano, bagong student pa lang sa school, nagkakagusto na agad kay Lorraine. Ah, feeling so, ko si Iris din. Si Iris. Torpe lang talaga si Iris, pero may pagka... Flirty ako. Flirty eh. Mm-mm. Effort niya ako agad eh, kahit wala pang tayo. Kulang yung effort mo, di ko pa napapansin eh. Asan mo ba? Abangan. Paano kaya ma-realize ni Lorraine na gusto niya rin si Iris? Feeling ko pag consistent si Iris. Kasi syempre naman, hindi rin naman easy to get si Lorraine eh. Consistency is the key. Yes. Ano masasabi niyo sa first meet niyo at first impression? As Iris and Lorraine or as Angel, Grace, and Lynette? Feeling ko as Angel, Grace, as Angel, Grace, and Lynette. Wait lang. Si Direk kasi, parang minessage niya lang ako na sabi niya parang, uy, sama ka sa our story, ganito, ganyan. Tapos sinad niya sa akin yung profile ng magiging ka-love team ko daw. Tapos yun, ang ganda niya guys sa Instagram pa lang. Like, alam mo yun? Like,
Talaga ba? Kasi I'm like mestiza. Tapos sobrang ganda ng profile niya. Sobrang ganda ng feed niya. Linis din. So I'm like, paano ko aatakihin yung character na yun? Kasi baka, I don't know, ang ganda mo kaya. Mas maganda ka. Morena Beauty. So yun. Pero sobrang first impression mo sa akin sa ano, personal. Alam mo yung parang ano, parang top 4 school girl ganun. Well, yung medyo let's go Starbs or UG, mga ganun. Konyo. Mga konyo girly ganun. Ako naman nakita ko siya sa GC na inad na siya ni Derek. Ah okay, ito na pala yung ka love team, ka partner ko. So nakita ko na ikaw sa TikTok kasi. Talaga? Yung pinaka nagustuhan ko na TikTok mo is yung parang may daddy lechon na my only girl. Ganon! Ano yun? Basta yung daddy lechon na I'm the only girl. Ganon-ganon. Mm. Tapos ayun, parang nagandahan ako sa kanya dun pa lang. Tapos hindi ko ina-expect na ikaw yung magiging ka-love team ko. Ako never ina-expect na magka-love team ako sa career kong to eh. Talaga? Kasi usually, mean girl ako palagi. Ganon. Lagi akong kontrabida. Pero sobrang gaan kasi guys ng relationship ng bawat actress and actor sa our story. Mm-mm. So, ayun, wala naman. Para kaming, ang tagal na lang magkakakilala. Yeah, pero nung first meet namin, medyo na-weirdohan ako sa kanya. Kasi okay. Pagdating niya, parang, anong ginagawa ko dito? Parang hindi siya prepared. Ganun. Sabi niya din kasi wala siyang tulog nun. Ah, wala akong tulog. Kaka-uwi ko lang din sa another taping. Tapos ang layo ng set. Direct, but ang layo. So, parang hindi kami masyado nakapag-usap pa nun. Mm-hmm. Pero nung nag-scene na kami, yun na. Okay mm-hmm. na. May question dito. Ano? What's your favorite Filipino dish? Adobo. Forever salmon, an adobo. Ay, Filipino pala. Hindi pala Filipino yung salmon. Sashimi. Japanese. Ano yung lutong karinder yun? Ay, lutong ano. Sige. Bicol Express. Uy. Masarap ako magluto ng Bicol Express. Excuse me. Albayan na to. What? Taga Bicol to. Ay, oo nga. Patikin ko sa'yo yung Bicol ko. Yung Bicol mo. Pag lalaki, patikin ko sa yung bukol ko. Ba't mo? Iba bukol. Iba yun ah. Iba yun. Ano ba sa atin? Anyway. Okay, if you could have any superpower, ano yun? Ako, to be able to teleport. Kasi ano, traveler ako eh. So may gusto ko makadating sa mga gusto kong places ng in an instant. Oh. Sa akin, ano, time travel. Mm. Ano, para kunyari, ano, hindi maging successful tong bagay na to in the future. Pabalik ako sa time to fix it or to change it. Ganda ganyan. That's nice. Yeah. Okay, so what's your favorite, ano naman, what is your favorite movie of all time? Movie. Titanic for me. Three Idiots sa akin. I haven't heard of that. Ano siya, Bollywood film siya. Ah, okay. About siya sa three friends na sobrang ganda ng mindset ng protagonist. Nice. Mm-mm. You should watch it. Ako kasi more on anime talaga pinapanood ko eh. So sobrang konti lang din na napapanood ko na. Hi, Belle Villamor! Hello. Uy, thank you so much kasi walang space yung pangalan ko. Thank you! Ay, lagi ba may ini-space yung pangalan? Nainis ako. Actually, pwede nainis din ako kay Derek eh. Bakit? Angel America lang nilagay. Okay, yun na yung screen name mo sa our story. Okay lang. Uy! Angel Grace pala dapat. One word siya, Derek. So, pwede rin ako mainis, Derek. Saan mo pa? Natividad yung nilagay sa navidad nung unang ano. Natividad, napalita naman. Okay, ako naging natividad. Hindi ako nag-edit nung una, si Philip. Philip? Philip! Ano yung gusto niyong gawin scene sa series kung kayo ang masusunod? Yung ganda nun. Mm. Siguro ako gusto ko yung ano, gusto ko yung may, sa conflict. Yung may conflict tayo yes. Dalawa. Like yung away, ganito ganyan. Or parang... Gusto ko may LQ tayo. Oo, oh, yung ganun. So, na-spoil na natin sila na hindi tayo mag-LQ. Oh, hindi rin sure. Baka may mga minor LQs. Una pa nga lang, nag-LQ na, di ba? Mm-hmm. Siguro whatever. Yung ano, yung bigat na, ng eksena, ganun. Mm-hmm. Sa characters or sa totoong buhay? Sa characters. Ayun pa kasi, LQ agad day one pa lang. Ay, ganun. Sino yan? Sino yan? Diba? Ayan. Ayan, may mga next questions tayo dito. Okay.
ano naman yung pinaka-favorite series niyo na napanood? Ah, series. Yes. Netflix ba or sa Prime? Sige, K-drama yung ako. Anime sa akin direct talaga. Like, ongoing yung One Piece ngayon. Pinapanood ko, nag-rewatch ako ng One Piece. Pero yung Code Geass, sobrang addict ako guys sa anime, as in. Talaga? Like, anime. Pag uwi ng bahay, anime. Pag nasa biyahe, anime. Yan. Tapos, yung subscription ko guys, anime app lang yung may subscription ako. Talaga? Wala akong Netflix account, wala akong ano. Pero anime meron, 1 year yun. San yun? Yung Bilbili. Pamanapin. Ah. Tsaka Manga Kakalot. Yun yung binabayaran ko. Maraming piracy dyan ng shows natin. Nire-report ko yun. Talaga ba? Buti naman. Guys, tulungan nyo kami mag-report. Yes. Kapag may nakita kayong episodes ng Our Story na hindi naman dapat doon, please help us report it. Diba? Libre na siya sa YouTube. Oo, kasi libre na siya sa YouTube, guys. Ako yung nahanap ko yung favorite series ko. Favorite ko, pero nakalimutan ko yung ano. Pero, ay, ito, business proposal. Yan. Bakit? Bakit business proposal? Kasi, ano siya eh, isa yun sa gusto kong magawa na project. Yung parang kilig-kilig. Tapos, ano kasi siya? Romantic comedy kasi siya. Light lang, ganun. Mm-mm. So, masaya siya panoorin, lalo na pag-stress ka. Oo, oh, totoo, totoo. So, parang gusto ko lang ng ganung libang. Fave OPM song recently. Ano, Raining in Manila ba yun pala? Yun yung palaging nakaplay sa car. Yung, ano, yung pinakanta natin kanina. Yung alam ba yan? Kung hindi man dumating sa atin. Ano yung title na? Hindi ko alam. At kung hindi man dumating sa atin. Ito ang panahon. Yan. Kung iba maging series nyo, ano gusto nyong? Buying plot? Gusto nyong plot. Gusto nyong plot. Buying? Ba't buying plot? Baka na tayo po. Kung iba magiging series nyo. Plot twist? Charot. Siguro ano, ano ba? Like, hindi masyadong torpe si Ai. Feeling ko gusto ko ng ano, yung pareho kayong aggressive. strong independent women. So, bali, hindi natin alam kung paano, kung magka-clash pa yung personality natin. Mm-hmm. Hindi ko pa tayo magka-haroon, ma-attract sa isa't isa. Kung baga, magiging clueless sila. Oo, like, yung walang ito yung sunod. Ganun. Yeah, I agree with that. Ano yung kanta na i-dedicate nyo sa isa't isa? Ako na, wait lang, wala akong maalala na ano. Torete ako. Alam mo yung kantang ano? I don't sing ha, pero yung I like your eyes, you look away when you're pretend not to care. Bagay sa atin yun, babe. Yun. Yeah. I like you so much, you'll know it. Ang ganda nyo pong dalawa. Thank you. Thank you so much, JC. Keep on asking, guys. Anong references ang napanood nyo as prep for Our Story characters? Ako yung characters? Gap talaga. Gap the series. Ngayon ko palang napanood yon. Ako direct. No, it's valid. Kasi, nung nalaman ko na yung role ko is babae pa rin. Pero alam mo yun, maangas na to. Lesbian. Mm-mm. Yun yung unang pumasok sa isip ko, Gap. Kasi, actually, long story to. Ayoko na rin ikwento. Pero, kaya ako kasi nalaman yung Gap. Kasi galing ako sa environment na puro LGBTQ+. Yeah. Ako naman, I've worked with direct Samantha Lee na sobrang galing din in terms of like creating films like this. So yun, one of the supporting casts din ako ng Cinemalaya Rookie. And sobrang effective nung protagonist or yung main love team. So yun yung pinapanood ka like actual, kung paano nila gawin yun, kung paano nila hulihin yung kiliti ng masa. Hi. Si Iris and si Lorraine, abangan. Yeah, abangan. Next question dito. Ano yung, sino yung biggest celebrity crush? Catherine Bernardo. Sarah Geronimo. Talaga, babae lahat.
Ay, sorry. Napagalataan bigla. Na. Pero magkamukha yun. Magkapatid yun. International. International. Millie Bobby Brown. Bobby Brown? Si Millie Bobby. Si Eleven sa Stranger Justin Things. Justin Bieber. Bata pa lang ako. Mm-hmm. Sa akin si Arya Stark. Yung sa Game of Thrones. Mm-hmm. Yung Stark sisters doon. Si Sophie Turner, tapos si ano, yun. Maganda nga yun. Yeah. If ipagluluto nyo ng dish ang isa't isa, ano yun? Siguro ano, salmon sashimi. Bicol Express. Favorite ko yung salmon sashimi. Sige, yun na lang yung gagawin ko sa'yo. Bicol? Hindi, yung salmon sashimi tapos for you. Bicol Express for you. Or adobo. Adobo na lang. Yeah. Tama. Pagkakusin nyo mapadala guys dito sa studio. Yes! Oh, guys. Gutom kami. So, send namin yung address. Sa mga Loris fans dyan. Ayan. Ano rate nyo kay Jericho 1 to 10? In terms of? In terms of, yes. Paki-clarify, paki-specify. Be specific. Mm-mm. Pero sa, since Jericho, siguro yung naging experience siguro. In general? Oh, as an actor? Or... Ako, nung nakita ko, unang kita ko sa kanya, I would have to say 6. Pero nung nakausap ko na siya and nakakwentuhan, naging 9.5. Ayan, in terms of, ano siya, ano yun? Sumagot na siya eh. Kapugian at ugali. Okay. Okay. Kapugian, mga 1. Siguro mga 2. Ay, baka naranood si Jericho. Hindi, ano, may, ano kasi yan, may kanya-kanya kasi time preference when it comes to physical appearance. Pero, in his own way, ano naman siya? Attractive naman siya. Like, sobrang, alam na sa personal, sobrang masculine ng features ni Jericho. So, sa ugali, nagka-clash ka. Ano yung rate natin, babe, sa physical? Physical appearance, ano, siguro 7. 8 sana siya kung mas matangkad yun. Same. 7. Mas matangkad kasi kami kay Jericho. So, ugali. Lagi kami nagbabaradagulan sa set ni Jericho. As in, like, laging linyadan niya sa akin. Direct bigyan niyo kami ng, ano, ng away scene ni Lorraine. True. Kasi gusto niya makipagbaradagulan sa akin in front of the camera. So, ugali, I think. Pero maganda yung 9. Mindset ni Jericho. 9. Yeah. I'll give him a 9. Yeah. Shout out po, Nino. Shout out, James. Hope you have a nice day. Huwag ka papalipas ng gutom. Well, sweet mo naman. Mas sweet ako sa'yo. Okay, ito. Anong pinaka-best advice na na-receive niyo? Oh, ako, I think recently yung ano, may nabasa akong comment na parang ang swak ko daw sa character ni Iris. Yung pagganap ko. Mm. So parang for me, it's an overwhelming compliment. Knowing na first time ko yung role na yun. Yeah. Advice sa Anderek sa life? First impression. Ay, the joke. Advice in terms of sa... Advice ba? Advice. Hindi impression, girl. Hindi compliment. Ano? Sorry. Ano sabi mo? Okay. Lost in translation tayo. We got lost in translation. Seryoso ba? Ba't ko? Akala ko ano yung best advice. Advice nga. Ano yung advice sa'yo na ibang tao na na-receive mo sa buhay mo? Advice! Siguro okay. Advice. Diyos ko dahil. Okay. Best advice na na-receive ko sa tao in general. Yes. Ah, yung ganda yun, babe. Hindi kita i-judge. Okay lang yun. Wala na ako, sorry. Gutom lang yan, guys. Pagdala na kayo, Gcash lang, guys. Para ma-order namin yung Bicol Express. Ang layo na sagot. Okay lang nga, na-upin natin. Iko-connect natin yun. Hindi malayo, sagot ni Iris, ha? Uy, sorry, promise. Iba talaga pagkakarinig ko direct. Feeling ko, si Direk tabon. Kala ko tama yung sagot ko si Direk. Kasi yun. Okay. Kasi pwede para di ka ma-offend, di ba? Okay lang yun. Di kita i-judge, promise. Ako muna, sige. Isip ko muna dyan. Ako, best life advice na na-receive ko so far is,
in every decision na gagawin mo, always keep in mind yung younger self mo. Kapag nawawala ka na sa mga decision sa buhay, remember your younger self. Kasi siya naman yung unang nangarap, siya naman yung unang nasaktan. So, mas mag-look forward ka to make him or her proud. Ikaw naman, ano yung life advice? Balikan natin yung life advice. Hindi, okay, direct ka. Sige ba niya aling comment yung nabasin? Oh, actually, feeling ko yung dun yung... Ikaw yung narinig kong question. Pero binasa mo yun. Siguro ganun, sorry. Mm-mm. I think yung pinaka-best na life advice na nakuha ko is, parang sabi sa akin is, you have the power para maging happy. Mm-hmm. So, don't let your happiness, wag mo idadepende yung happiness mo sa ibang tao. Like, kahit stress ka, at the end of the day, you still have the power or opportunity to make yourself happy. Mm-hmm. Kumbaga, ano mo siya, choice mo siya. So, ganun. Kasi tama. Lately, medyo stress ako. Tapos, naiisip ko na yung stress na yun, pwede kong i-turn into happiness. Mm-mm. Kumbaga, madali yun, madaling gawin yun as long as you put your heart and mind in it. You have the autonomy sa life. Yeah. Okay, so, paano nyo po na-build yung chemistry nyo since di naman kayo magkakilala before? May ilangan bang naganap? Walang ilangan no? Wala. Parang, G ka ba sa ganito? Oh, G, ganun. Parang ganun. Madali. And hindi talaga namin alam na, expected naman na maraming followers and supporters yung Oxen Films. Pero, yung overwhelmed talaga ako sa support ng Loris, naming dalawa. So, wala lang, parang... Noong una, hindi ko nakitaan tayo ng chemistry. Like, parang... Wait lang, parang as in, okay, mag-work tayo together. Pero hindi ko nakita na... Hindi ko napipicture sa utak ko na may chemistry kami ganun. Uh-huh. Until lumabas yung... Yung clips, tapos yung ako nakita. So, I think it's so unexpected lang talaga. Mm-hmm. And para sa amin talaga yung... Para sa amin talaga to. It's yung meant Loris. To be. Uh-huh. Yeah. Yun lang. Ano ang our story scene na pinaka-difficult for you? Pinaka-difficult? Pero hindi ko na siya masyadong spoil. Pero I think yung scene na... Meron kasi mabigat na scene. Eh, nung nagsushoot kami nun, sobrang happy ko. So hindi ko alam kung paano ko ibubuhos yung luha ko. Ganun. Pero with the help of internalization, nagawa ko naman. Ako wala naman. Parang wala naman. Wala naman ako. Sobrang gaan lang ng scenes ko, guys. And since halos lahat ng roles ko, even when I started acting, lahat palaging mean girls, lahat mataray. So, wala din. Yeah. Tapos, nothing new. Nung katrabaho ko si Derek, nung umpisa, for another project, ganun din yung role ko. Mataray din ako doon. Malakas din yung personality ko doon. So, wala. Masaya naman. Like, super enjoy lang. So, experience mo dun sa sa parang laging ganun lang yung character? I like it. Yeah. Yeah. It's like, because I've manifested it naman even before, na gusto ko talaga maging antagonist. Mm-hmm. So, medyo na-excite ako nung nagkaroon ako ng love team kasi wala talaga siya sa plano ko. Wala siya sa 2023 list ko, guys. Yeah. And I'm happy na you're here. Te, ano gusto niyong theme song sa magiging series? Te. Theme song? Ano ba? I like you so much. Pwede yun. May dimple ka ba? Wala. Ako na lang. Anong ibang role ang want niyo i-portray in the future? Baliw. Gusto ko ng baliw. Yung psycho. Ganun. I'm a zombie. Pwede rin zombie, pero... zombie na baliw. Zombie na baliw. Mga doctor, mga zombie boss. Ako siguro, sophisticated, expensive, classy girl na dual yung character. Hindi yung typical na yung isa mabait, yung isa masama. Basta, hindi ko alam, pero gusto ko dual yung character niya. Mm-hmm. Pwedeng lalaki yung isa, pero ako yun. Pwede. So, isa babae. Saan gusto talaga yung talagang kailangan ko
i-prepare yung character for like months or weeks. Kaka immersion ka talaga. Mm, yun. Kasi very sci-fi yung film. Kailangan oh, pwede. Pwede. Yung talagang may mga series of workshop ka na kailangan. Mm, kasi hirap mabigyan ng justice yung ganong character. So, yun. Pag baliw-baliw, maraming kilalang baliw na pwede kang makipag-immerse. Ay, parang meron din ako isa pang gusto, Derek. Kasi mostly yung mga scene ko, parang gusto ko naman is yung parang ano ako, homeless. Hindi ba guys sa'yo, biyang yaman mo tingnan? Yun nga yung challenge. Parang ano ako, parang na, naka-kojic yung mahirap pwede yung po Derek, diba? Pwede yung pwede matransform. Naka-kojic yung ano. Uy, meron na yung ano ah. Yung parang spray tan. Mm. Tara, alisin yung lashes mo doon. Oh, tanggalin ko isa-isa. Ayan. Ito naman. When you met Chandra, Gian, anong first impression niya sa kanya? Nakasama niya siya, di ba? Yes. Kami, Gian. Ako nung una, hindi ko naiintindihan kung lalaki ba siya o babae. So, parang na-confuse ako. Pero, hindi kami masyado nagkaroon ng interaction, pero sa set. Kasi meron kaming extended din eh, pero saglit lang. Okay naman, he's fun to be with. Nya. Sino mas mabait, Hero o Jericho? Hero! Ang tahimik kasi ni Hero. Ang tahimik ni Hero. So, pag tahimik, mabait. Hindi, mas nakita lang natin na mas mabait siya kaysa kay Jericho kasi napakatabil ni Jericho eh. Totoo. Daming pinaglalaban sa buhay ng lalaking yan. What is the first advice na Nino sinabi sa inyo? Parang may nagsabi na rin. Totoo, Derek. Gusto mo ulitin ko yung sagot ko. Yung maling sagot. Yung maling sagot. What is the first advice na narinig mo? Kinikilig ba kayo sa mga edited videos ni Lorena at Iris? Yes, as yes. In. Like, oh, hindi, ganyan pala kami. Ganyan pala kami sa camera. Hindi, kasi syempre, pag nagsiscene kami, parang yung nasa isip namin is para magawa namin yung scene. Deliver the lines, yeah, namahayos. Hindi talaga namin na, ano yung kakalabasan. Like, clueless talaga kami. Kasi hindi kasi nagpapa-preview si Derek. Yep. O, hindi siya yung tingnan nyo to. Ganito mangyayari. Wala, like, kapag cut siya, okay na yun. Trust na lang. Yeah. Tiwala na lang. Kaya yun direct. Kaya pa sa oras eh. Kung meron tayo 50 sequences that day, di ba? Di ba? Oo. Ay, awas na. Basta okay na yung take. Next na yan. Yes, basta pag sinabi ni direct na cut, pa-air ko na yun diretso. What is your message to the bashers? I mean, may nababasa akong mga isa lang or dalawa. Mm-hmm. Kada video, kada upload. Ang nababasa ko is, sige, ipalaganap niyo yung ganyang relasyon na may tomboy, tapos babae magkakagusto. Parang against sila dun sa... Ah, homophobic sila. Yeah, hindi sila support sa ganun. Hindi sila open sa ganung concept. Marami naman ganun mga perfect. Yeah. Oo naman. May mga demigods. Ako kasi, personally and honestly, before... nagki-cringe talaga ako pag girl to girl. Kasi hindi pa ako aware or kulang pa ako sa knowledge about it and hindi pa ako ganun ka-open din. Mm-mm. Pero as I've learned to, you know, indulge? Indulge or to be with the community, with such community. Dun ko nabuksan yung isip ko na okay lang yun. Yeah. Kasi as long as na cliche man pakinggan, as long as na wala ka namang inaagrabyadong tao, ganyan, kung nagmamahal ka lang naman, diba, why not? So meaning sila yung walang friends na... Oo, yun palagi, Direk. Iba rin ako kasi pag may support system. May moment ako sa life ko na super binash talaga ako. After PBB, sino ba dito nakapanood ng PBB? Grabe, Direk, like every page na makikita ko, pinoprofile pic ako, tapos profanity yung caption, ganun. So bali, wala na akong pakialam sa bashers. Like, parang marami kaya tang kaaway sa PBB, no? Kasi yun yung role ko doon. May mga napanood akong clips. Oo, mga ganun. Pero sabi ko, ah, napaka... Ina-attack mo si ano?
Grabe ka pala talaga mga away mo. Hindi naman. Dinirect lang naman din sa akin. Napag-utusan. Napag-utusan. Char. Okay, so yun. Yung bashers, nung umpisa, di ko siya kayang i-handle. Like, it really took a toll on my mental health. Pero as time goes by, ngayon, pag may basher, parang iniisip ko, malungkot ka ba, girl? Ako din before. May emptiness ba sa heart mo at pinoproject mo ang iyong insecurity sa ibang tao? Ganun. Grabe din talaga yung bashers ko before. Pero wala. Parang kung ano ako, take it. Yeah. Ano na lang. Sino sa cast ng Our Story ang pinaka na-appreciate nyo? Si Philip. Sa akin, si Philip. Alam niyo ba, guys? Trivia. We came from the same high school. Kami ni Philip. Tapos sobrang, as in, hindi ko alam, hindi ko in-expect na from Tabaco High din siya ganun. Pero siya, nakilala niya na daw ako before. So, ayun, sobrang caring ni Philip even sa set. Like, kahit nga kanina lang, parang ako nagdadala ng bag niyo. Sobrang gentleman, sobrang bait. Asan si Philip, lilibre mo? I think, dalawa sa akin. Si Philip tsaka si Jake. Kasi, si Philip first, second na si Jake. Si Philip kasi, parang siya yung, bago lang kasi ako, bagong salta ako sa Our Story, the series. Mm-mm. Kumbaga sila, ano na talaga sila. Family na sila, ginagkakala na sila. So siya yung pinaka-unang nag-welcome sa akin with open arms. Tapos na-feel ko agad na comfortable ako sa kanya. Parang nag-open up na siya agad sa akin about sa ano niya, love life niya. Sabi ko, doesn't feel like. Ganun. Tapos si Jake naman, ano, madali siyang lapitan. Mm-hmm. Tapos naiintindihan niya ako. Kasi humingi ako sa kanya ng advice noon. Tapos, sobrang nag-open up yung utak ko nung nakausap ko siya. So, thankful. Sa tsaka, hinati din pala kami ni Jake. So, si Jake din sa akin. Libreng ride. Hindi ang bait ni Jake. Alam ba nung nag-shoot kami sa Baguio, nung Tawid, di ba na-stranded kami sa Pampanga ng Baha? So, si Jake yung tumulong sa amin. May cars siya from Pampanga. Ay, talaga? Pero nandun siya, di ba? Kasama namin. Din. Siya yung nagtawag ng mga... Yeah, very mabait talaga sila. Ayo, yung sobrang baha yun. Yung pauwi kami. Sobrang baha sa Pampanga. Ayo, umulan nga nun. Diba? Traffic sa NLEX. Yun yung 8 oras yung mga tao sa NLEX. Yeah. Kami, buong gabi. Parang 6 a.m. na kami nakauwi dito. Overnight. Ng 10 a.m. Overnight. Shots. The struggle. Yes. Sana tinawag nyo yung chopper pinakuha ko. Diba? So, nagkaroon kayo ng chance to travel together. Saan nila dali ng isa't isa? Mahilig ka ba sa beach? Yep. Palawan. Sa akin sa Palawan or kaya sa Bicol. Maganda rin mga beach sa Bicol. Ay, sige, pwede rin. Palawan, pero El Nido. Taytay, Palawan. Ay, you've never been? No. Maganda doon. Taga doon yung nanay ko eh. Pero ako, I think dadalhin kita sa ano Japan. Have you been there? Ang mahal naman nung... Ang yaman naman ng Angel Grace America. Hindi, kasi sobrang yun yung... Natatanungin ako ng pinaka-paborito kong country. It would be Japan talaga. I've been there many times na, pero babalik-balikan ko pa rin siya. Ba talaga? Pag RK pala tong... RK pala tong Iris kay. Yung isa libre lang. Okay, next. Okay. Questions na. Si Derek, hindi attentive sa live. OMG. At saka maganda mag-picture-picture sa Japan. Bagay ka feeling na mag-picture. Mga street shots. What is your biggest fear? Hoy, guys! Tune in to our podcast only on Spotify. Lost and Found Banjo podcast. Meron kami dyan yung ano. Ano yan? What scares you the most in a relationship? Diba, nakita mo yun? Nakita ko yung episode na yun. Ako, my biggest fear in life. Feeling ko makaka-relate lahat ng breadwinners dito. Yung tipong... What if in the near future, lahat ng sacrifices mo, wala? Walang mangyayari. Like, walang ganap, walang tutubo, walang bubunga. Yeah. Yun yung biggest fear ko kasi sobrang daming sacrifices ng isang breadwinner. Yeah. Sobrang hirap, sobrang dami mong kailangang akuin na responsibilidad. So, yun, what if hindi matupad yung mga pangarap in the future? What if wala kang ma-harvest sa inyo? Diba? Yeah. Like, super, you consumed so many years planting tas wala palang mangyayari. May family member na ba kayo na nakapanood ng clips ng Lori sa TikTok? Yes, feeling yung mommy ko. Feeling ko yung dad ko. Sinare nga ng dad ko. Feeling ko yung family ko naman. Like, sobrang active din naman sa social media. Yeah. Tapos mga friends ko din. Grabe, sinishare din nila. Super supportive.
I'm so proud of you. Diba? Yeah. Ano yung expectations niyo sa love team niyo as Iris and Lorraine kahit na hindi kayo yung lead role? Ako ah, nasabi ko na to sa'yo, nasabi ko na to sa'yo, babe. Sabi ko, expected ko talaga magbo-boom yung sa atin. Kasi nga, yung, alam ko yung audience ko na puro, ganun ko, ano, yes. Ganun community. So, expected ko talaga siya, guys. Pero, this is your second BL na, diba? Yeah. Pero hindi ko in-expect na ganito kalakas. Pero yeah. Expected ko magbo-boom. Gets, yeah. Kasi I'm in The Day I Loved You then, directed by Easy Ferrer. Kay direct Easy Ferrer. Tapos, side character din ako doon. And talagang na-witness ko kung gaano ka-active ng mga supporters yeah. in terms of like GL or BL projects. Yeah. So parang nandun na yung thought, pero overwhelming talaga yung support na natatanggap ng Loris dito. So thank you so much guys for appreciating this love team. Thank you so much. And we love you. Yes. Okay, so I think okay na tayo sa Q&A. I think it's a wrap. It's a wrap. Yes, it's a guys. Wrap. We really hope you enjoyed this stream. Yes. And sana natuwa kayo sa mga sagot namin sa mga tanong nyo. And sana patuloy nyong supportahan yung Loris. And of course, yung Our Story sa Oxen Films. Yes. Showing siya, every episode will be uploaded every Saturday. 8:30 p.m. So, ayun guys. Kung gusto nyo magkaroon kami ng sarili namin GL series, alam nyo na yung challenge ni Derek. Kailangan nating ilipat lahat ng viewers. 1 million views yes, sa YouTube. Sa YouTube. So, ayun guys. I hope ma-reach natin yung challenge na yun. And I can't wait to witness your support sa Loris and of course, our story. And I'm looking forward sa more projects with you. Yeah. Direk, thank you so much, guys. Thank you so much. And take care.